Talo. Tanggal kayo. Yung pasok, alis! Alis! Atras, yung mga matatanda lang na atras, ha? Matatanda! Atras! Ay na, video daw! Ready? Atras! Maris! Galing ni Arne tsaka ni ate, Ate Marcia! Dali lang! Huwag kayong makikisabay para... yung mga hindi kasama, umalis dyan para hindi matamaan! Hindi na nanakat. Dito mo nanak. Okay lang yan. Huwag mo tatapon. Nabitin ni tita. Okay lang yan. Ayos. Linya nyo. Ayos, ayos. Masod kayo dito. Wait. Next! Atras ulit! Matatanda! Sino naiwan? Taas ang kamay! Sino naiwan? Alis na yung mga natalo! Alis na yung mga natalo dyan! Iris, alis ka dyan! Ay, nandiyan ka pa pala! Lima na lang lima na lang! Wait lang, wait! Ready? 1, 2, 3, go! Tatlo na lang! Ilan na lang? Apat? Adjust kayo, adjust! Ready? Out! Nagdugat ba si Joy? Out! Yes! Dennis! Dali! May pa-baby sa gilid, Yes! Dalawa na lang! Ready? Tag-isang daan daw! Matawag si Palot Hindi ka strike Palot! Sige na, kakat mo na kakat! Go!